sabay-sabay natin alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga kaibigan? This is ito Talkie po again. Ngayon, nandito naman ulit tayo sa channel ni Pinas Viral News. Dito naman ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon. Kaya samahan nyo ako. guys. Let's go! Ito ang nakakagulat naglunsad ng pagkilos ang iba't ibang organisasyon sa panguna ng tinig ng mamamayan at tindig sa bayan sa labas ng Kongreso sa Batasan Lungsod ng Quezon upang panawagang palayain sila ka Eric at Dr. Lorraine. Magkaisa at tapusin ang teroristang CPP, NPA, NDF. Pero bago ang lahat mga kababayan, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i upload namin. At yun na nga mga kababayan, bilang pagtatapos ay pinunit ng mga leader ang mga sagisag ng teroristang CPP. PPP, at sabay-sabay na lumuhod upang muling umapila sa mga mambabatas ng Kongreso na palayain sila ka Eric at Dr. Lorraine at magkaisa upang tapusin ang mga totoo at tunay na kaaway ng bansang Pilipinas at yun ay walang iba kundi ang mga teroristang CPP, si NPA, NDF. Kasabay ng nagaganap na hearing ay nag-file naman ng kaso or motion for consideration ang asawa ni ka Eric kasama ang N international lawyer na walang iba kundi si Attorney Harry Roque upang hingin sa Supreme Court ang agarang paglaya ng dalawang SMNI News Anchor. Ang pangyayaring ito ay hindi nagustuhan ng mga kongresista kaya naman ang desisyon daw nilang pagpapalaya sana sa dalawang host ng SMNI dahil sa diwa ng kapaskuhan ay kanila di o manong binabawi. Ayon kay Congressman Gigi Suarez ay hindi daw di o sa kongres kung palalayain nila si Ka Eric at Dr. Lorraine tapos sa likod nila ay kinakasuhan sila. Marapat di o manon na bawiin lang agad-agad ng kampo nito ang naipasang kaso sa Supreme Court. Ayon sa marami sa ating mga kababayan, ay natakot di o mano ang mga kongresista sa mga na-file nila ator ni Harry Roque, kaya bilang ganti ng kanilang poder lang mananatili sila ka Eric at Dr. Lorraine. Dahil nga sa naging balitang ito, ay hindi na nakapagpigil ang isang retired Air Force Commander na walang iba kundi si Romeo Bipagues na maglabas ng kanyang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanya, Romeo B. Poquez, Great Ironist to the Government's War Against Communists. 1. The Most Effective Fighters Against Communist Propaganda, Jeffrey Celes and Dr. Lorraine Badoy are in jail. 2. The Most Effective Military Commander Against Communist Terrorism in the Counterside, Major General Hobito Palparan, is in jail for many years now. Three, communist leader became lawmaker known as Makabayan Black and made by congressional leaders as effective fighting dogs against people in government. For government leaders who wait and lead and waitingly and unwittingly feel the communist propaganda. Want the government to make peace with the communist terrorists and grant them amnesty and other concessions. This despite unbated and unremorseful communist terrorism in the past 54 years, they repeated teachery and past fee talks, And while they are currently headless, disintegrating, and close to being annihilated by the government. Unquote. Matapos ngang lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samut saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinahing at komento sa mundo ng social media and the netizen posted, hindi alam ni ka Eric yan na mag sa Supreme Court. Kaya napasulat yan dahil lang sa kondisyon ng nanay niya. Ginagamit nyo pa dahil parang may konsiderasyon kayo sana dahil Pasko. Para palayain yung dalawa samantalang nagsalita kayo dyan sa first hearing nyo na hindi nyo alam kung kailan palalayain yung dalawa as long as hindi natapos sa plenary ang pagdinig so wala talaga kayong balak. Lalo na ngayon, napabakasyon na kayo kaya marami ang tumutulong sa dalawa para mapalaya nga kahit sa araw ng Pasko para makapiling ang mga pamilya nila dahil next year na balik nyo dyan sa Kongreso. Ang gagaling magdadramat talagang itong mga kagalang-galang at may mabubuting puso sa HOR. Wait and see na lang. Alam na mga tonggris man na sila ay napasubo na sa pagpapakulong kina ka Eric at Doc Badoy. Dahil habang nakakulong ang dalawa ay makakakuha sila ng simpatiya sa tao at bababa ang imahe ng Congress sa tao. Walang talo dito si Naka Eric. Win-win ang laban nila. Kaya nga nangyayari at dinadivert ng mga kongresista ang isyu mula sa 1.8. So palalayain nila si Naka Eric at Dr. Baidoy pero may kondisyon. Dapat nilang i-withdraw anumang case filed sa Supreme Court against some member of the Congress. What? It that so the Congress learned that they made a mistake, but they don't fully accept it. Ano yan na saling ang mga pride nila, transparency and accountability ang kailangan natin sa mga opisyal ng ating gobyerno. End quote. For inclined, Mr. Chair, to um, deny um, um, the request if so, if if it will be forwarded to the committee, uh, because this is show of um, how do you say it? bad faith or suspend consideration, Mr. Chair, kasi makikiusap ka dito na humihingi ka ng uh, pagpapalaya kasan sa likuran namin, kakasuhan nyo naman kami sa ibang ko sa Korte Suprema. So sa akin palagay po Mr. Chair, ah, <laughs> hindi yata sumasang-ayon 'yon sa common logic at saka sa ipinapakiusap ng ng kanyang kliyente dito sa sulat na binasa natin kanina. Mr. Chair, Mr. Chair. The Honorable Pimentel and the Honorable Abante. Mr. Chair, uh, I suggest that we suspend consideration, not entirely deny the uh, subject matter or the request because uh, Although they have already filed uh, cases in the Supreme Court, they can always withdraw the cases filed at uh, the court. So, kung direction Celis and ni If they really want uh, this committee to decide on the request, then there is no recourse. They have to withdraw the cases in, uh, in the Supreme Court before we even uh, start considering uh, the request. So, Mr. Chair, I, I strongly suggest that we suspend consideration on this matter. Mr. Chair, <clears> the <throat> Actually, I was about to make a motion for furlough, but because of this uh, development that even Congressman Suarez has said and Congressman uh, Pimentel, I would, uh, I would agree with them, Mr. Chair. Unless otherwise, unless otherwise, uh, Mr. Ellis would be able to convince those that filed to withdraw immediately. We might be able to consider, but if they if they will not be able to withdraw, Mr. Chair, then uh, we would like to let them know that they are going to stay here in this in this Christmas season from here until New Year, and that would be very very hard for them. They should realize that. Thank you very much, Honourable uh, Abante. So, yeah, the motion of the Honourable uh, Pimentel. The motion, Mr. Yes. Chair, I move that we. Suspend the consideration on the request of uh Mr. Salis. uh So move, Mr. Chair. Motion second. Is second. Seconded by the Honourable uh, Senior Deputy Speaker uh, gonzalez and the Honourable Benny Abante. The Chair you no know, objections on a unanimous vote. vote on a unanimous vote, uh, we we are going to uh, suspend the um, decision of uh, the request of uh, Ka Eric until we're able to clear it with them personally uh, mm -hmm. as to this. um um, uh, case that they have filed before the Supreme Court and the contents of the case. um We I'd like to thank the Honourable Abante who was earlier ready to move to approve the or to allow uh, ka Eric, but I uh, I agree that I think uh, we will have to make clear the uh, position that they have taken legally before we can uh, move on with our decision as a committee, Mr. So Chairman. Further, yes upon uh, hearing what congressman suarez has said i think that uh, his letter and the actuations of uh, uh, the loved ones that filed uh, in supreme court is highly hypocritical and uh, uh, we want to ferret the truth here and we do not want anybody here that would uh, make a big fool out of us mr chair thank you very much honorable avante uh, that is uh, very clear so that being the case the um the decision uh whether to grant the request of the honorable Ka eric for a, um, a furlough is hereby uh, suspended until further clarification and i would like to ask all members to uh, at any given time a special session or a, session can, a regular session can be regular meeting can be called or a special session if this happens after wednesday thank you very much so, so therefore the motion is approved at yun na nga, mga kababayan ano na ang masasabi mo kung meron kayong at komento At 'yun nga po mga kaibigan dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng sundalo ng Tungkalo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah. Peace out.